Welcome back sa Teacher Mark Reaction. Ang pag-uusapan natin eh yung nangyaring ano, biglaang, biglaang ano, featuring no secretary Paras or uh, secretary attorney. And attorney secretary uh Jacinto Paras. Sa live nila ni Sean Wayne at Mang Temyong. And don sa mga ano no, uh, guys, paki-subscribe them. Ayan, The Viewpoint with Mang Temyong. Ayan ah uh, may 352 subs na siya. And sabi ni ano Doc Ira no, wag daw siya mag Rafi Tulfo content pero nagra Rafi na siya. So Mar I think nararapat din na i-subscribe natin siya. <laughs> para para mabilis yung ano, yung pagiging small blogger niya. Ayan, viewpoint with Mang yong Maraming maraming salamat. Search nyo lang, Mang 'yong lalabas na yan. So ito, Uh, quick ano lang tayo ha. Wag po nat wag hindi ko itatakel yung about dun sa West Philippine Sea and Kibuloy or whatsoever, okay? This is with regards to our community and batas natin community and attorney libayan. Okay? Yun lang yung itatakel ko. Okay? Maraming maraming salamat. So, mga lahat, no? Magandang gabi sa inyo sa inyong lahat. And let's go. Hindi ko na kayo mababati. Matagal-tagal to eh. So yun ang yun ang ano niya yun ang that's how I size her up nung na kami minsan but I I don't know her really from ano then okay. one time I was in the US she found mm -hmm. out she went out of her way to meet up with me so I found out that she worked she's So, uh, nangyayari. Mga ahas, galing sa kanya lahat yan. Yung the word na... Kasi maharly ka to. Next, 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 next. At saka yung Iron story. So, yan yun lang, mga bits and pieces. Eh. But, hindi ko alam kung sino itong Francis Chua because ang other contract na... Familiar siya, attorney. He's a... Mm -hmm. eh Uh, prominent ano law, lawyer kasi so, ni Marlika. Yeah. Okay kay PBBM eh. Natin maririnig. Okay. okay. Na, okay. Nag- basis na So okay. eh, hindi mo madudu. 'Yun ang mga ang dalawa. Nga nagugurgur yung channels niya kaya. <laughs> siya to ka pa so, pala ano, eh, kung saan nag-originate yung mga pseudonyms mm -hmm. ni Maharlika. Pwede. yung si Tulam at ma-issuean siya ng warranty na interest na Wait lang guys, ginamit doon sa pag Part of the territory, part of to defend. So yun lang, yun lang. Ako kasi, panago ever since. In fact, I was... Ay, ay, nagalak ko yan. eh, <coughs> kasi pinahilan ko siya ng whole secretary doing. Alam mo, isyo na na hinihingian. Just kept quiet. Nagsalita na lang siya nung minumuro. Minum sa ano, sa mga villain. That's why this villain should really be treated. Actually, na pag-usap Oh, ay that, that should be felt by them. Na, Opo. kawawa naman yung tao na, ano, tsaka, the same, Pareho kayo public official. Natoto. Oh, Pagka hindi niya makuha pa Mika itayo. Tayo, mm -hmm. So kung matino ka, Opo. Is... Mm -hmm. So Ata. kagaya noon, mm -hmm. how that how did that lawyer expect na ma-develop yung ah uh, issue towards that kind of uh thing that would need that kind of uh circular document or document. So, hindi mo talaga... Rekulo? Teka, teka. Medyo, nasan ba yun? Banda rito yun eh. Purpose mo, walang noble purpose. Uh, if it's, if it's to... Kaya, <laughs> i... Uh, IA, ano na, or, nabaan niya yung mga boto nila, binay. Huwag din naman. You have to present first aid of legislation. Okay. Imagine, <laughs> re i-review lang Supreme Court. Yung, hmm in aid of legislation. Na kasama niya. Oh. So, sila Ping Lakson in aid of legislation. Opo. Galing po kay Ricol. Ayan, yan. Ito. toto ito, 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 na tayo, guys. Okay. Sorry for the long wait. Ito. Top one. Ricol. Okay. Screenshot na yan. Okay. Attorney Patras, what do you say po sa 40 plus na kaso na kinaharap ni Attorney Libayan na may kaugnayan kay RT? Naku, naku, naku. Ito yung secretary daw ni Attorney. Attorney Patras, hmm. what do you say po sa 40 plus na kaso na hinaharap ni Attorney Libayan na may kaugnayan kay RT? Ano daw? Ano daw po yung masasabi nyo tungkol po sa 40 plus na alam mo, ang kaso right? hindi naman hindi naman paramihan 'yan eh. Kasi kung talagang isa o dalawang kaso na talagang naniwala ka. Mm -hmm. Na anong tawag nito? Naniwala ka na sure talaga na mm -hmm. uh, may kasalanan yung isang tao. Mm -hmm. You don't need 40 cases. And get guys kung ikaw, no, sure na sure ka na yung tao na yon ay may pagkakasala, may ginawang krimen against you, it won't take 40 cases for you para papatunayan na nagkasala siya. Parang, diba? One, one, one case is enough. Kayun din sa disbarment. Apat na disbarment. Diba? Diba? ano pag na disbar siya madi-disbar siya uli at madi-disbar siya uli at madi-disbar siya uli eh disbar na siya nung una eh ano pang idi-disbar diba? oh my goodness hmm. eh an an 'yan ang purpose lang niya para mo para harasin ka lang well sabi nga nung ano sabi nga nung uh, vlogger ni Artie, no Uh, parang ganoon yung mangyayari. 'Di ba? And and they're they're telling na pustahan tayo kung ilan yung magiging kaso ni Attorney Libayan ng uh, uh tong taon na to. 'Di ba ginawa pang sugal? Ganoon, ginawa nila lang ano eh, ginawa nila lang uh, ba? Para wala ka ng panahon. Parang, uh, parang Nandoon ka na lang sa sa fiscal or sa court araw-araw. Oh, okay. Palamihan ng kaso. Uh, alam mo, there's even pagka libel, there's even uh, a move already uh, na i-decriminalize yung libel eh. Actually, no uh, secretary, ang may gusto doon siya rin. Kasi sa convicted sa libel. How irony, hi, the irony of it, no? So yung andaming sinampa about libel, cyber libel, pero siya naman, yung gustong ma-criminalize yung libel because, no? Because siya i-convicted sa libel. <laughs> oh my goodness. Straight from the carabao's mouth the very meaning of slap cases debunk that ampalaya actually na, na ano na siya ni ano um ginawa na siya ng video ni ano ni Melo Yap brother Roran Overo shout out sa iyo ginawa na siya ng ano ng i think isang episode because of the very strong mm. ano uh, purpose ng ating bill of rights eh tama di ba mm, -hmm. diba? mm -hmm. So, uh, I don't know. I mean, I cannot speak for Attorney Libayan kasi talagang friends talaga sila ni Idol. <laughs> baka, baka sabihin ng mga iba, ano yun ha? Baka nga, no? friends sila ni Idol. No? Parang Val Santos matubang lang, di ba? Uh, do know your sarcasm, okay? ah, <laughs> uh, in fact, uh, may napakinggan akong hearing tungkol sa gambling ano. Whoa! <laughs> akalain mo yon, no? Alam din niya what's happening. Diba? Napakinggan niya yung hearing. Nautal pa nga si Idol nga. Mm. Banat siya ng banat kay Mayor, ano? Yung General. Magalong. Magal Magalong. Tapos biglang nasabi niya, Mayor Lib. <laughs> <laughs> Mayor Lib. Di diba? Sub, yung subconsciously, no? You wanted, you want to attack the mayor because of his son-in-law. Di ba? So, iniisip po, ha, pangganti to kay, ano, kay Mayor Lib. Di ba? So, ending, nung nagsalita ka, na-sprout mo, na-sprout mo, spat mo, Mayor Lib. Ah, alam din pala ng Sekretary Palas yung Mayor Lib. Na, naging Mayor Lib Ay, na. Invece na Magalog. Parang masabi, nasabi na sana. <laughs> Siguro sa subconscious niya, sa galit niya kay Aha. Libatan, nahimo, na naging Mayor Lib na. Ay, <laughs> nago. Actually, doon sa mga ano ha, na naririnig namin, walang mapagsiglan ng galit si Idol kay Mayor Lip. Kasi nga, like, doon sa mga nanggaling kay Kayo, let's, let's face the fact na eto, kapag si Tambi, oh, si, pangal, si Kuya Martin, si Martin ni, ano, ni Nico David, okay, eh, pinit fight mo, sa do Duterte. Medyo ganun eh. ba diba? Kasi sa ganun yeah, talaga promise. Kasi nga, survey alone, no? Huh? Sur survey pa lang ngayon, wala na siya dun sa ano, top 5 top five ng survey. Okay? Ang laging nandoon, Is eh, si Rabi Tulpo. Diba? It's a high time for him. When I say high time, hello hello Carmen, when I say high time, ilang taon na si RT ngayon? 60, like 61? 62? 63? Tapos, matatapos nga tong ano, tong termino niya, around 67, 68 siya. He cannot afford to run one more position, one more ano, sa pagiging senador. Because kapag natapos siya sa pagiging senador, tandang matanda na siya. So, this is his peak, ika nga. Diba, habang nandyan pa yung mga supporters niya, and nandyan pa yung hindi pa siya ganun ka, katanta, diba, this is the peak time for him. Pag-graduate na, yeah. That is why, that is why, he, he is banking on it na mananalo or magiging next president siya. Okay. Prime. Ayan. Yun yung, yun yung inaano niya. Na kapag eto, let go niya, maybe there's no next time. Okay. Prime na yan sa lagay na yan. Yeah. It's prime. Fortunately. Pero, ewan ko ha. And, and, and based doon sa mga naririnig ko, ating mga puting, ano, puting chanak <laughs> Based doon sa naririnig ko sa ating mga puting chanak na sa paligid-ligid, eh, balita ko ang tawag sa kanya, president na. Partida, ha? Hindi pa siya presidente. <laughs> Ani, what about yung forum shopping po na yung file kinil, for example, yung file, same, same case, Pinel sa, for example, Manila, tapos del sa... Hindi na, ano California. yan, hindi na allowed yan, ganyan eh. Ang alam ko, hindi na allowed yan eh. isang ben, yeah. isang venue hmm. lang eh. Eh no, biglang na paano si Kayo. Naku. Ma, namumuhunan habang malakas pa ang negosyo partida, di pa nagde-declare. Well, it's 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 bound to happen naman Hindi pa siya mag-declare or what? It's it's there. 'Di ba? We know we know RT from the start na hindi naman siya yung Ano ba sinabi niyang una, di ako tatakbo as a senator. Kaya na ako sa ano, dito. Marami ako natutulungan. And then tada, senator Rafi Tulfo. <laughs> ba? Diba? Ah... Uh, ngayon pa na it's evident na, uy, nagtatapon siya sa survey, guys. Do you think? Hindi niya, hindi niya kakagatin yun? Kumbaga, alay na yung lumalapit sa manok, guys, eh. Ayaw patutukain? Maraming nagugoyo, este, natutulungan. Marami pang mas magaling kay Tulfo. Base sa sinabi ni Grendy na anak ni Tulfo, be smart po sana mga pitoy. Lahir naman si Chupaeng, sabi ni Rakit. Opo. Opo. O, dati kasi, I think that was allowed ng Supreme Court. Pero na-realize na that it is meant to harass. Mm -hmm. Can you imagine you're not from Tugigaraw? Doon ipapile? Mm -hmm. Opo. <laughs> e, tama, di ba? Ito. An an, sabi kasi uh, nag nag file sila ng una sa sa Tagig. Di diba? Tama, Tagig. Tapos nag file sila sa QC. Tapos nag file sila sa Isabela. Di ba? Bakas susunod, mag-file din sila sa Bohol. Ganun mag sila sa Mindanao. Mag-file mag sila sa Palawan. Pero may remedy. May naman yan ng remedy ng korte natin. Okay? Pwede, pwede kang mag-file ano, mag magfile ng uh, change. Ng change of venue. ba diba? Kasi kung, kung susundin lagi ng korte natin yan, kawawa yung mga taong bayan, yung mga maliliit na pobre. Imagine that. Kung saan-saan file yung mga kaso nila. Di ba? Kahit in, ewan ko kahit batanis or hulo, di ba? Saklap naman nun batanis tapos hulo, dulo, dulo. Di diba? <laughs> oh, minsan doon ipapile sa Cagayan de Oro you're you're from Manila mm. parang I think that I I don't know I parang yung ano, maleta daw, kayo. ba diba? Sa uh, Cebu daw. Cebu. Okay lang, may, may tutuluyan naman doon. Nandiyan naman si Juan <laughs> okay lang naman, nandiyan naman si Juan Temyong. imagine that, the, the hassle, no? Hustle ng from Metro Manila ka, from Luzon ka, pupunta ka pa ng Cebu. Eh, diba? nandiyan si Elroy ano huh? if i if i if i got it right parang hmm. kung ano lang doon ka lang talaga sa sa venue hmm. yun ang yun ang alam ko na ano ngayon sa rules mayroon yata ano ang Supreme Court niyan eh okay sabi ni Janet dito speaking of Miss Grandy ayan uh may new video si Attorney Claire Castro is about interview na interview ng anak ni Tulfo. Uh, watch nyo guys. Ayan. Ayun. Welcome daw. Pero wala kalabaw dito. Bawal. Ah, bakit? Tulungan natin. X. I Ipagkait natin. na ano new rules po regarding po sa ano when it comes oh, na banking. kung na mo na dito hindi mo na ma-file doon tama kasi po i-burden lang po kasi yung mga ano yung mga o, kong, eh mga oh because the purpose this is to harass you opo opo imagine that no kahit si si sec paras no attorney yan ha eh alam niyo yung nangyayari okay Al alam niya na that that move is just to harass people hindi naman yan move na strategic kasi dito ko ano eh. Pa, dito ko pa napanood eh. So Boywa reacts, ayan. Gusto ata gayahin team song ng Itbulaga. Itulfo, hindi kanta, puro kaso. Isang libot, isang kaso, di ba? Uh, before the PH Eagle, the Tamaraw Carabao was the national animal. Ito paing talaga harasser, sabi ni Zeno. Sabi ni Brock Zarate. Tulfe is equals to trapo. Oh, kasi di si Imano eh. Duplication yan eh. mm -hmm. At saka parang it dwells on double jeopardy eh. Tama. Yes po. Oh, po. Kasi eh, pag, nauna ito, na ano ka na sa fiscal na file sa court, mm-hmm. tapos nahuli yon, the same facts, the same person, the same ano. Parang double jeopardy na yung isa na yon Hindi naman. Yung ano lang, yung siguro dun sa copyright infringement, yun. Diba? Ewan ko. Hindi naman final eh. Final. Aminment ng ano Pero late na eh. Magulo lang talaga. Mm -hmm. Hmm. Kasi subject the same. Subject matter the same. Ano? Diba? Mm-hmm. Uh, yun ang ano ko that's my personal view oh. pero I think yun ang ano ah eh. attorney uh, if you don't mind may ask may nagtanong po earlier uh, what inspires you daw po to start calling out Rafi Tulfo ano po, lang. Yun? Yung, po yung yung napapanood yun? lang actually this all started na medyo nagalit ako Mm -hmm. Kasi nakialam siya sa mga OFW. I I used to be ano eh. I I dealt with OFWs when mm -hmm. I was an undersecretary ng Department of Labor during okay. the time of Duterte. Mm -hmm. Eh kasi, 'di ba, ano niya under sa kanya 'yun, DMW, 'di ba? Siya 'yung siya 'yung ano doon, siya 'yung uh, sa 'yung committee chair. Okay? And nahirapan kami noon, daming naming mga na, na naaawa ako na biglang nagkaroon ng suspension ng ano sa Kuwait. Mm -hmm. I don't know if oh, yeah, you remember, remember. that. Yeah, you yeah, I remember that po. Yeah, nung panahon ni PRRD meron na noon, may suspension na noon, tapos na lift. Tapos ngayon na naman suspended na naman. Yes. Okay. So ang daming napinsala, ang daming mga ready na to go, pero na-suspend, sinuspend ang ano, uh, inexpel yung ambassador natin, ganyan-ganyan. So, parang sa akin, kawawa naman yung mga ano. Dahil, dahil nga nag-react tayo doon kasi may namatay, nilagay sa kabaong, pero uh, that's a fact. Pero we cannot help it because we really need one guy one guy or two guys na ano because that's part of the process eh mayroon talaga, talagang mayroon talaga silang tinatawag na kafala na yung they treat our, our people slaves eh ayun lang siguro kung base doon sa sinabi ni ano ah ni ni secretary paras na i i think no yun yung dapat i-work around natin uh yung, yung law yung treaty na ginagawa natin with them para at least kahit papaano to, hindi naman maging maging makatarungan hindi hindi agrabado yung mga pinoy na nagtatrabaho abroad 'di ba like um secretary secretary uh, para said ang trato sa ating mga kababayan ay eh, parang mga slaves eh wag naman sana itong by the by the end of the day tao pa rin yun eh ba? Diba? They don't deserve to experience such a thing as being a slave or what. ba? Diba? Yes. Oh. Kasi they pay, they pay for them eh. Mm. Mm -hmm. Ngayon, di nagkaroon tayo ng ganong problema. Ngayon, nung naging senador siya, may namatay na naman uli. Mm. Uh -huh. Yes. nag-grand nag, oh, nag grand siya doon sa Senate. Mm -hmm tinira niya na one absurd thing na na ano na pinapahinto niya yung ano pinapahinto niya pagpadala sa Kuwait yes na, remember niyo na yes. pero mayroon siyang isang ano na imbis na tatawa ko naiinis ako kasi... sa grandstanding niya kasi kahit si kahit si Takeru. okay sabi ni Takiru asar na asar na siya sa grandstanding ni Tulfo. Si Secretary Paras, how is it common? Di ba, Cloud Gaming, na pati si Secretary Paras, eh, fed up na rin doon sa grandstanding ni Rafi Tulfo. Sabi niya, hmm. we will not resume the sending of, ano, unless the employers, the Kwaiti employers should undertake psychological exam. Can you imagine? Papas sila yung mag-hire sa atin tapos i-demand mo sa kanila na mag-undertake sila ng psychological exam. How oh, absurd would that be? Yung employer, paggawin mong pa-undertake pa mo ng... Sinong gago na gagawa noon? <laughs> Di ba? Uh, did you get the absurdity of this ano? Yep. Nasa record ng Senate 'yan. So doon ko na doon doon ko na siya na hmm. Sabi pa ano ba nangyari itong kaibigan ko? Why why is he so ano? Take note ah. The wording here of Secretary Paras is kaibigan. No? So, maybe he knows Tulfo per personally. ba? Diba? Kasi you will, you will not say na kaibigan basta-basta sa -basta, isang tao. Unless you know him personally. Okay? And you did something together. Di ba? So eventually, because of this one, nag, mayroon naman akong mga bata pa dyan sa dole. Nagsasabi sa akin, boss, tinitira kasi ni Tulpo eh. Kaya... Magkamukha din sila. Tabla yan, my friend. Di ba? Mali yan, my friend. Hanggang ngayon, suspended tayo. Mm. Yes. Oh. O oh, ilang there... na pinsala na... Oh, I see. So, business partner niya, si Secretary Paras, sa isang newspaper business nila. Business partner pala. Oh. Uh. Hmm. Sabi niya, he is for the poor. Pero ilang ilang poor niya na pinsala na nakapaggastos na. Whoa! Ay. Sabi niya, he is for the poor. Eh, at sa tingin ba niya, yung mga pumupunta ng Kuwait, nagiging mga, ano, maging, mag, mga kasambahay doon, tingin ba niya, mayayaman yung mga yun? Hindi mapadala doon. Ayun, ha? Sa tingin ba ni Idol, mayayaman yung mga yun? No, they're poor as well. Kasala na. Diba? It, it blew up. Ngayong gabi, silver bullet. Dala doon. So it all started. It all started there na inoobserbahan ko na yung ano niya. Mm -hmm. I, want to, I just wanted, ito namang crusade natin is, hindi naman to everyday. Uh, I just wanted to correct the, yung mga astaba. Tama. in the hope that He will ano he will uh, realize na wag naman ganon. kasi mm -hmm. if you are for the poor eh yung mga empleyado na minor na resource person they're also poor eh tama mm hmm Just because hindi sila OFW hindi sila mga victims ng uh... hindi lang yun 'di ba yung mga eto, yung mga staff abroad ng mga let's say mga recruitment agencies hindi naman sila poor ah, hindi naman sila mayayaman poor din sila tapos ngayon wala na eh on hold ang ano eh on hold ang uh, ang recruitment ko sa Kuwait eh. so anong gagawin sa kanila alangan namang derecho pa rin yung ano sa kanila trabaho sa kanila maybe the company no will lay off some of their employees nakaw or ano. Porque police sila, eh mahirap din naman yung mga police. Hindi eh, pa okay. naman convicted yan. O. Oh. Di ba? Hmm. Or, or, or ano. Sabi rito, asensya na po, di ba politics po, din po ito. Sabi. Attack dog siya ng Duterte po. That I, that I don't know. But, uh, the, his leaning kasi is with the Duterte because um uh, he held a position before uh, with the Duterte administration like uh, sa, sa, DFA. Marami siyang inhold na na ano position before. And then after that, meron siyang meron din siyang ano, meron din siyang uh, show. tiba Sa I think DZXL. Tapos ngayon, nag-solo flight na sila which is yung iparash para eh, iparash mo kay paras. Ano, being harsh about Oh, even even billionaire. Mm -hmm. Hindi naman natutulog. I emphasize siya. Eh, hindi ako ano, maski bilyonaryo kayo, you don't have to emphasize. That. You can always yeah. call that JO. Oh, um uh, Mr. kunti, wak ka, ma ka matulog. Natutulog po ba kayo? Mm. You have to be kind to the mm. resource yeah. person. Oh? Tama, tama. Hindi mo hindi mo dapat insultuhin, 'di ba? I'm, respectful sabi nga ni Ketan so, whether to they are they are they are kings or paupers mm -hmm. since they are Filipinos they have they have the same rights under the constitution I agree mm -hmm. 'di ba mm -hmm. so yun yun uh, Answering your ano query yun lang po na na ano ko na yun tapos may mga, may mga ano ako, may mga concerns ako because ah, uh, na hindi niya tinitake up. Mm -hmm. Yung pinapakialaman niya, yung hindi, hindi, hindi concerns. Eto, toto. Alam din ni, Ani, alam din ni Secretary Paras na si Rafi Tulfo is one size fits all pagdating sa Senado. Okay? sa kanyang ano he's the committee chairman ng committee on energy yeah. Diba? and right now ala sino ba sa ating hindi nagrereklamo na mataas ang presyo ng kuryente sa Pilipinas like pataas ng pataas yung presyo ng kuryente hindi ko alam kung bumahaba or what pero it's higher than before diba? And in the irony of it, no? Yung dapat na nag-aasikaso to create laws para maibsan yung sakit ng bulsa ng ating mga, mga mamamayan when it comes to the electricity sector or electricity problem na meron tayo eh as, as ibang committee. busy sa busy, busy sa committee about ano gambling mga ganun. 'Di ba? Busy sa committee about um pa ba? about sa yung yung ano yung agriculture ba busy sa committee about sa trabaho sa isang sa isang ano last year naalala nyo ba kung ilang beses lang siya nagkandak ng committee hearing about energy and most of those hearings, no, ang narinig ko lang na sinabi niya eh um so kayo NLRC, kayo ano, ay ah, hindi pala NLRC, yung ano sa sa kuryente, ano ba 'yon? Um sa 'yon, no. Kayo tapos eto, parang sa SPLAP ko, 'di ba? Kayo sa SPLAP ko, eto, sa mayor, mag-usap-usap na lang kayo. para mapababa yung presyo ng kuryente. <laughs> My goodness. So, pinigem, you, you just pass the ball to them na, o oh, sige, ERC, ayan, maraming salamat. Pinasa mo lang yung bola sa kanila para sila rin yung mag-solve. They went there para, alam mo yung Rubik's? Let's say Rubik's, di ba? Hindi nila solve yung Rubik's. Pumunta sila dyan. Idol. Uh, ah, pwede bang pakisolve sa amin to Kasi ma ma na yung kuryente namin eh. Sabi ni Idol, oh, mekos mekos. Tapos, hindi ko alam eh. Pero sige, ito. Mag-usap-usap na lang kayo. Baka sakaling mabigyan ng solusyon. Hindi ba ko. <laughs> hindi, wala rin nangyari. Diba? Ah, There you okay. go. oh. <laughs> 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 Pero wala siyang pinapakialaman. Kagaya nito, I've been denouncing Marcos for... Ako kasi naging chairman ako ng Malampaya. Okay. So that is Marcos. Forward tayo. Eh dapat. nag oh, Marcos pa rin. Forward pa rin tayo. Nang boites nilagay nila. Uh, kung kayo po halimbawa naging Senate President sa panahon po ngayon ng uh, Senado, itong uh -huh. nangyayari hmm. po ngayon na walang uh, decorum and may mga senator na parang yung uh, Senate inquiry ay ginagawa ng parang... Pre-parole. pre, pre uh, hmm. opo Actually, tama ka. Alam mo, I've been listening to you kanina. Ang, gan ang tama yung observation mo. Ay, kinilig si yong dyan. For sure. <laughs> for sure, kinilig dyan si Montaigne. <laughs> na ano ko na yung itsura ni Montaigne pag ganyan eh. Parang, <laughs> there is uh, ano, masyadong topsy-turvy. Walang leadership. Kanya-kanyang ano. Kagaya niya, ano. Have you not observed na yung yung, ano, ang rules kasi diyan normally mm -hmm. uh, sa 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 house hindi ka okay. pwedeng mag-isa ka lang ayan hindi ba yung madalas naghihiring mag-isa guys hindi ako nakatulog yan, di ba? Tama ako. Sino ba yung madalas uh, nagkakandak ng hearing mag-isa? For example, yung about sa PCSO, bakit? May nakita ba kayong ibang doon? Ibang tao doon? Most of the time, siya lang. Diba sa pagkor, minsan dalawa sila ni Koko Minsan nandun din si, si Tolentino. Pero pagdating sa PCSO, ah, diba? Siya lang. Si mag-isa. Na mag- mag-investigate. Mm. mm -hmm. okay. There must be... And, and, lately, late din, no, sa Committee on Energy, Ayaw na nila siyang kasama eh. Mag-isa niya nalang nag-an eh. ng hearing. Hindi ko alam kung bakit, pero, di ba? It's quite unusual ha. Nor normally before, marami talaga sila when it comes to in aid of legislation. But right now, isa, dalawa, di ba? Yung nakamarami mo nang makita ha. Siguro, apat-lima. Pero most of the time, madalas pa, uh, madalas, eh, isa or dalawa lang. Baka natutok si teach sabi rito. Uh, paano maipasa ang gawaing bill kung wala wala paki ibang senador kailangan niya ng suporta ah, na maipasa yan? Ang tanong, anong bill yung gusto niyang maipasa? Be, hmm. There must be someone uh, na kasama mo. Hmm. Normally, it's uh, majority and one Hmm. Pero in, in, fairness, no? In fairness naman kasi, uh, pagtatanggol ko si Idol do hindi lang naman siya yung gumagawa noon. ba diba? uh, there is the Committee on Ways and Means ni, ano? Ni, ni, Tani Angara. Minsan, mag-isa niya lang. Or, yung Committee on Basic Education ni Sherwin Gatchal yan. Minsan, mag -isa niya lang. Okay? Right? Uh, Diyan na natin ha. Para para sure tayo. Committee on Constitutional Amendment, Doribon, operati base Ito. to oh, ha yan di ba lang mag-isa <laughs> ways and means lang mag-isa oh and hopefully no yung mga ibang mga ibang senador din eh sumama rin hindi lang dapat mag-isa tapos ano pa yung isa basic Base, basic education Ito rin dito nanjan si Gatchalian pa rin. Di ba? Minus one ka na teach. <laughs> in, in, fairness, no? Ano naman? Um, just being true. Okay? Hindi lang naman siya yung gumagawa niyan. ah uh, one, ano? One uh, minority member. Okay. Pero, have you observed sa, ano? Yung nag... nagtatanong tapos parang parang proforma lang pagka magbutuhan sa lang sila tatawag ng isang member just just to satisfy the rules. Hmm. Pero in actuality, isa lang talaga. Yeah. Tatawag lang sila kapag kayo e eh, -co contempt na. <laughs> kapag, kapag wala siyang trip i-contempt, e syempre pag isa niya lang. Diba? Pero pag may feeling mako-contempt ka, eh Siyempre, kailangan ng backup. So, tama ba yan? Na isa lang, mang, isa lang yung nagtatanong, kagaya mm -hmm. ni Montebello, so siya lang mag-isa. Si Tulpo, minsan siya lang yung mag-isa. Mm -hmm. Eh, dapat, dapat i... I-review ni Subirian, eh. Sa pagsabihan niya na dapat pakita kayo sa... Parang you have to show the public that you're earning the government's the government's fund mm -hmm. if it's it should be worth it 'di ba? Tama naman, tama naman. Pinapasahod kay nang maayos. So dapat gawin niyo 'yung trabaho ng maayos. 'di ba? Hindi 'yung hausaw lang. 'di ba? hindi 'yung fly-by-night lang. Opo. Mm -hmm. So tama ka And yung ano? Oh, itong kay ano, itong kay <clears> Tibuloy, <throat> alam niya na sabi ni Red Cross dito, para sa akin, sina, iba si na Senator Wynn and Angara. Si Terapi, hearing niya galing sa RTIA. In short, mamamahiya at grandstanding uh, pa, pa, rin siya. Yeah. No. Kapag napanood niyo yung hearing ni, ano, ni Angara tapos ni ano, Gatchalian, boring guys. <laughs> Ako nang nilisasasabi sa inyo. Boring because of ano eh, masyadong technical yung usapan nila. No? in ano may may proper quorum ba? ba? May may ano sila, may sinusunod silang panuntunan, ah uh, ginagalang yung isa't isa pero 'di ba? May may result naman. Siguro parang mali naman siguro si Untiveros na diyan eh kasi mo pa kailangan tanungin si Gibulo Okay, napadpad na tayo kay Kibon. Wait lang. Or an amendment. Ito. Baka, produce uh, Ano, by questioning all those resource persons other than Kibuloy, can you not come up with a new legislation? Kung mayroong ka... Ba, imagine himself to... ...lagay dyan, eh, baka pukpukin yung ulo niya. the issue ng China. Ayan, proper decorum na, na tayo. Sabi ko, teka, mali na sabi ka. Proper quorum. Nangalala niya talaga yan. Yung significance ng arbitration. Marami kasi yung bang usapan na kasi may nag nagsabi na panahon pa ni ERA, pumayag na si US Senate. Wait, ano na yan eh. Pabalik ulit rito eh. pa ba About, about sa West Philippines na yan eh. Uh, ang bottom line ito the, the significance of all this, it's Easter Sunday. <laughs> huh? Noble profession. Depende kasi sa noble... magt-take up ng law. Because, sec, pinapanood. Huwag oh, kami makaka-copyright. education. Ang ako sa kuan. Malabo yun, sec. Hey, hey. Hindi di tayo abutin. Babay po. Yeah. <laughs> sa sa Samba. Sa Pasig Jail. <laughs> o sa Zelda <laughs> <o> sa, <laughs> <o> sa, <laughs> sa, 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 <laughs> sa <laughs> Senate. <laughs> Zelda 14 po ata. Doon tayo bagsak sa Zelda 14. Okay. Mm. Mukhang malabo yun, Sek. Mukhang malabo yun. anyway, take good care, ha, guys. Sige, good night. Or good morning, ha. Sige. Bye-bye po. Bye. Anyway, na-shoutout pa tayo dito, no? In, in fairness, no? Ha? I feel humble na, ano? Pinapanood din tayo ng Secretary Paras. 'di ba? Kahit na syempre small content creators lang tayo, 'di ba? Means it means a lot that people like ano, like this guys, no, na na syempre may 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 narating na eh nakikinig pa, rin, pa rin sa atin. Diba? And hopefully this is not the last one. Hindi lang hindi lang si si, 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 si Secretary Paras. Marami pa, no? Marami pang mga uh, higher ups, no? Pwedeng pwedeng ano, pwedeng mag-voice out. Ha? Tigas anis ka, Mang Temyo. Ikaw nga una eh na legit. <laughs> But anyway, no? Uh, maraming maraming salamat. Ay, may ano pala eh? may live si Kayo susunod na to. Ano ba yung susunod ni Kayo? Ayan. para magpermahan tayo ng contract. Ewan ko, may mga nakaline up si Kayo eh. Uh, coffee tool for chill. Eto. Yun naman kaaway ni Kayo. Anyway, no? Um, that's it for today. Maraming maraming salamat sa panonood. And, um, ah uh, sabi dito, malaking bagay yung isang secretary para sa na nanonood, Sir Mark, kaysa sa 100 na MY na walang kong Wow, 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 wow. Anyway, no? Ano po ta sana tayo? Kay Kayo, ayan, may 30 minutes pa tayo. Kumain ng tama sa oras and matulog ng mahimbing, guys. This is Teacher Mark. Bye-bye, oh, guys.